Joining us this afternoon is uh, Major Reynan A. Parogan of the Philippine Air Force, the Deputy Group Commander for the Tactical Operations Group 1, sir. Sir, good afternoon, sir, and uh, welcome to Daily Tribune, sir. Good afternoon, po, sir. And uh, privilege po na may interview niyo, sir, for this uh, uh status ng ating uh, HADR and uh, HADR equipments and air assets regarding po sa ating uh, recent na typhoon Karina. Aye, sir, sir, uh, let's get straight to the point. May uh, kamusta naman po yung uh, human assistance and disaster response po on the part of the Tactical Operations Group 1 po sir dito po sa Northern Luzon, sir. Sir, as the Air Force of the North, sabing anila, especially Region 1, the uh TOG1 or Tactical Operations Group 1 under the Town Hall and NOLCOM is uh, always ready po. With regards po sa ating response for HADR operations, rescues when it comes to calamities, uh, as per this time nga lang sir, uh wala pong uh, request from the LGU na which is a big uh, one po yan. Maganda po yan ibig sabihin po is hindi ganun kalala yung Uh, effect ng ating typhoon. But uh, we are always ready. Actually, prior po nung uh, three days or uh, a week before pa po na mag yung ating typhoon, uh, the higher headquarters already directed us to be on alert status uh, when uh, disaster response is in need, especially po sa mga regions natin na mga ngailangan. Sir, uh, mabilis lang po when it comes to yung dispatch po ng ating air assets. So uh for po for the information uh, ang ginagawa po kasi natin especially kung mayroong uh, darating na bagyo first is we will make sure na safe po ang ating aircraft paano po ang gagawin natin we will conduct po ang uh, typhoon evacuation so unfortunately sa uh, norte or dito sa ating area is uh, only Clark have the capability po na mag cater po ng ating air assets. So, pero usually po sa during good uh, good weather, uh, meron po tayong naka-standby diyan sa lawag. So, ang gagawin po natin pag may parating na bagyo, uh, typhoon evac mo na siya and then when the weather is uh, advisable or pwede na siya, safe na siya na liparan and uh, kailangan na siya, doon po tayo mag uh, uh, dun po natin i ipaparating sa taas and then pag approve na po dispatch na po ang ating air assets